Ilalim mo na. Ilalim mo na. Yun. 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 Huli. Huli mga katoy. Dali ni Kachoy Leo. Oh. Akin na lang to. Aray ko. Oh, laki. Kaya tanggalin mga bird. Nakarami ka rin no. Oh, ayos din. Dami rin. Dami si Kuya oh. Ayos. Yon, good morning mga katoy. Welcome ulit sa aking YouTube channel mga katoy. So, respect tayo ulit mga katoy. Respect tayo ulit dito sa sa Isla Shore Lake. Yung kasama ko si si kababayan, si Kachoy Eric. At si mga katoy, Albert. May limit lang kasi itong area mga katoy. Hindi pwedeng madaming tao. So, yun mga katoy. Sit up na tayo. Ito yung sit up natin. So ultralight. Yan. Sitapan natin mga 3 dangkal or 4 pwede. Adjust na lang natin. Nakakuha na naman. Oh, nakakuha na naman si Nonoy oh. Kababayan oh. Ayos, good size na. So ano lang dito mga toy. Bali mamimili lang talaga. So yung mga maliliit binabalik na lang kasi para lumaki pa. Tayo mga toy. Bira na tayo. Dami naman sunod-sunod. Yung spot pala natin mga katoy dito, fishing spot natin, nasa tayo, malapit tayo ng Campo Bagong Diwa, Kuya? Bagong Diwa. Tagig. Ang ganda, nilipat ka pa ba Noy? Ate, nakadalit tayo. Laki. Nakaapat na ako mga katoy. Ang ganda oh. Yung 3 mga katoy walang video. Ang ganda ng hila niya. Pag malaki pala lang, alam pinipitik-pitik lang. Maganda bigwasan dito mga katoy. Parang napakasarap balik-balikan. At siyempre shoutout nga pala sa mga sa mga anglers sa mundo. At siyempre yung mga Pinoy anglers yun. Dali na naman. So, fish on. Oh, ganito mga tayo. Pakita mo naman ka. Oh. Iskon. Yun. Makadali rin. Naku. Dali. Oh. Asa na mga choy? Ito na oh. Maganda rito, maganda. Shoutout pala sa mga kupare ko nandito oh. Sila paring Eric. Yun. Karami na nga siya mga 1 kilo megit. Ay doon. Ay silangan yan ito. Para kakarating lang yun Lulu. Uy. Ay. Op. Mana, bye-bye. Nakawala. Oh no! Malaki na eh. Malaki pa naman. Oh, puta kakalapag ko lang eh. Oh, yun oh. Kakalapag lang oh. Oh, mga kutsi oh, kakalapag ko lang oh. Ito yung butbut. Buenas mo naman. Shoutout pala. Commander, di ako nagpaalam. Yari ako mamaya. No. Ulap na eh. Makaningan na eh. Walang kaya namin eh oh. Yagis. Mano-mano. Mano. Kasi meron dyan mga pinagtamaan. Oo nga no. Ay, Meron putol ganyan? stick. Meron ka niyan pa. Ay, pre. Saan? Ay, pagka nakadaan ako ng yung tawag doon, Saan, pre? merong Meron pa. Merong yung tawag yan, taw-taw ba tawag yan? Maganda yun.
Pagka nakano pala ako yun. Yan, mga Sana ano, ano. baka meron kayo dyan. Oh, nilubog na oh. Sana makadali tayo na. Pag makadaan ako sa mga ano. Stop. Yun. Kachoy. Gumagawa kami ng ano, Gumagawa na kami ng paraan para magkaroon ng ano. Wala, no choice. Baka meron kayong pinaglumaan mga rad-rad dyan. Eh, luma na. Wala na, sa nagbuka. Ayan ang mga kachoy oh. Ganito na ginamit ko choy. Ay, maganda yan. Mga kachoy, kinain nyo oh. Diba sa probinsya natin, ganyan lang Ganito lang namin pamingit ngayon. Ito, ano lang to, medyo tikman-tikman lang. Uy, gusto lugot to. Huwag mo naman lahatin. Tama naman sa nakadali. Nalaki na, ano? Nakilaon na ba kaya? Sana all. Maurag kang magmingwit pero like that. Ito mas magaling eh, si Kuya eh. Si Kachoy Albert. Si Kachoy Albert. Ito talaga. Bert, sarado mo yung ano. Gusto yung yelo dyan. Kachoy, ubus yung pain mga Kachoy. Choy, wala kang natitirang pagkain ah. Oh, laki, ang laki oh. Oh, sana inaabot. Naabot sana ng video yun. Ay, Laki oh. eh. Wow! Nadali ni Leo, nadali ni Kachoy Leo. Oh. Akin na lang to. Aray ko. Oh, laki. Bert, tanggalin mga Bert. Oh. A few moments later. Kachoy, snack tayo. Break time. Oh. Daming hilo ah. Hilo ba yan? Tubig. Oy. No. Oh, stop. Meron pa. Oy, si, baka naman. Oh, meron na? Sira na naman talaga. Kain po. Snack po tayo. Away ka kuya. Break Mga time kachaw. po. Mga kachaw. Mga kachoy. Kachoy. Kachoy, kachaw. Chaw muna tayo ng pagkain. At itong Mga iulam. kachoy. Kumain ayos oh. Mm. Plastic. Ipon, plastic. Basura. Nakatuloy pa naman dito mga toy oh. Walang kagatan. Ito ang nakadami nung isang araw. Oh, dyan. Doon ka na sa kabila ano. Pati si, ano yung isa yung kasama mo. Kuya Ito rin Prince. siya, diba? Kuya Prince pa bala. Ito vlogger. Kain po ba toy? Thank you, kain po. Yan. Ito pa yung isda dito, talagang dito na lang umano yan, dumami na lang. Dito na ito dumami. Eh, yung arang na yan kuya, ano yan? Yung bali pala nakaangat yung ilalim niyan ano? Araw na ng kanya. Water lily. Damo lang eh. Hindi ko Kaya pala ang linis ito. Lilinis nila araw-araw. Ayun pala yun yung tumatoy. Yung mga isda dito parang lumaki na lang dito siya, dumami sila. 1 hour later. Kachoy po, nakadali rin. Sana all. Sana all. Fish on. Uy. Kain uy. Kachoy, salamat kay kaibigang Kachoy, nagbigay sa amin ng pang snack dito sa mga anglers. Suportahan niyo siya sa YouTube channel niya. Sana may mga mabuting loob mag-sponsor pa sa kanya. Thank you, Kachoy. Dali na naman. Pwede na rin tao. Pwede na ito panglaman dyan.
Shout out nga pala sa mga kabisaya ko dyan sa Masbate. Hindi nyo kami i-share o i-like. Yan, shoutout nga pala sa mga Masbate na anglers. Malakas nga lang sa bulate mga katsoy. Baka gusto nyo mag-sponsor na ng bulate. Jokes lang. Kasi dami lang po sa kumakain. Malakas sa bulate, grabe. Dalawa ko to eh. Parang ayaw nilang tanggapin to eh. Yung nangyari yan. Mga nakarami na rin si si Leo. Yun doon si Kuya Leo. Ganda ng ispa. Ay, doon pala si Kuya dito. Kabila. Ay, kinakagat na yung atin mga toy. Kinakagat na. Oy, good size. Good size. Para rin mga katsoy. Mga katsoy. Uli. Ay, sus. Grabe. Ay. Grabing lalim na yun. Biniglan. Mga kasi ang dami na pala ni ko nakukuyo. Saan to kaya nakuha mo? Yan lang sa gilid. Sa gilid. Ah, doon lang. Doon lang? Doon lang. Ang galing naman niya. Ang galing ni Kuya. Ayan, lipat-lipat lang dito sa area mga to eh. Sus, maluwang dito mga to eh. Gusto mo sa kabila. Ah, doon medyo ano kasi pag may event yan eh bawal daw eh. Nagagalit yung guard na nakikita. So dito lang talaga sa banda rito po pwede. Umuwi na yung dalawa. May kibit pa dyan? Sige lang. Mamaya ikot ako dyan. Wala. Nasaan na kayo? Nasaan ba ang mga pla-pla? Ginagawa mo? Yan. Sige. Op. Sige pa. Ilalim mo na. Yun. Huli mga katoy. Huli mga katoy. Good size eh mga katoy. Ay, hindi pa makati. Aruyo mga katoy. Oh. Kala ko malapit. Grabe ka namang mumatak brat eh. Kala mo eh. Napakalaki mo. Ano nangyari? Ba't ayaw nyo nang kumagat? Malambot naman na yan. Bulati ko ah. Dapat tama rin.
Yun. Salpage. Uy, nakakuha ka rin. Yan. Mayroon na naman mga katuy. Diyan ka lang sa gilid. Ay, ayos natin. Oh. Ha. Ayos na. Labas nyo na ang mantika. Yung mga katuy, laki oh. Nadali natin, laki. Arroyo. Kaya pinadali pang saltik. Nasa malayo. Oh, okay. Laking arroyo no. Nasa malayo yung arroyo no. Arroyo pa more. Ang laki mong gotoy oh. Ramay noy. Prito noy. Oo. Prito. Na malayo. Tapos ano? Masabawan. Kasarap. Nasa malayo pala yung arroyo. Kataka ko kanina ba't walang arroyo? Ayun tuloy, pinakagat tayo ng arroyo. So yun mga katoy, uwi na. Pakagat tayong uwi mga katoy. Ito lang yung huli ko mga katoy. Yun. Nakapito lang tayo, pito. Marami ka rin no. Oh, ayos din. Dami rin. Marami si kuya oh. Ayos. Ayan mga katoy, makaboundary rin sila oh. So maaga rin tayo uwi. Sabay na tayo. Nariyan na kami mga katoy. Thank you.